Hello family, welcome back po sa channel natin, Family Mo to. This time, magmumukbang po tayo ng binagoongang baboy. So yan, pag binagoongan po, tapos maraming kanin, mayroon pong mayroon pong eggplant na kasama. Tapos mayroon po tayong deep fried na breaded pork belly po rito. So mapakalaki po niyan, giant. So dito po ating mga sausawan. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. So yun, hugas po tayo ng kamay, hukbang na po tayo. Umpisa natin sa pork binagoongan. Samahan natin ang talong. Lagyan natin kanin. Kain po. Giant lempo. Tomato sauce po. Tomato ketchup. Sobrang sarap po.
Sarap po magkakasama. Literal na malakas po sa kanin. Lasa.
Excuse me po. Excuse me po. Pasensya na ako kayo, hindi na ho natin may kakat. Uncut po tayo sa YouTube. Balot.
Excuse me po. Bibitinin po kayo sa kanin. Ganito ang ulam. Agad ko pa huling dila ako. Last bite na po tayo. Sobrang sarap. The best.